say Hello mga ka-easy! Welcome sa ating bagong video tutorial at ang ituturo natin sa inyo ngayon ay ang kantang Your Song by Parokya ni Edgar. No CAPO. So simulan natin sa verse 1. Ayan. It's yan po yung verse 1. So, paano yun? Paano nga ba siya? So, ang first chords po ay B sus. Second fret. Ayan po, ganyan po siya. Then, fourth fret, third string and third string and fourth string. Ayan, ganyan po siya. So, yun na po patunogin to nasa taas. Ang next po ay F sharp. Ayan. F sharp po. Second fret, bar. Then, third fret, third string. Then, fourth fret. Nasa 5 and 4 string po siya. 5th and 4th string. Next, G sharp. Ayan. Nasa 4th fret po siya. Bar ulit siya. Then pagdating sa 6th fret, 5 and 4. Then E. 3 times niyo po siya gagawin. Then pagdating po, after nung 3 times na yan, balik po tayo sa B sus. Then E. Then F sharp. Ayan, ganyan po. So, paano yung strumming pattern niya? Down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, down. Ano ulit? Down, up, down, up, down, up, down. Ito yan. Down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down. Yan, yan po para po sa verse 1. Sunod yan, chorus naman po tayo. So, ganito po yung chorus niya. At say, ganun po siya. Sorry, tumas ating gitara ko. So, paano yung chorus? Ang chorus po niyan ay yung B sus din. F sharp. E. G sharp. F sharp.
Bisus. Ayan, ganun lang siya guys. Bali, ano lang siya, 4 chords lang talaga. Yung B sus, F sharp, G sharp, and E. So, maghahalo-halo lang siya, mag-rumble-rumble lang pagdating ng chorus. So, sa verse 2 naman tayo. Ganun din siya sa verse 2. Verse 1 and verse 2, parehas lang po. So, lipat naman tayo sa bridge. Ganito yung bridge niyan. Oh, if you told me you wouldn't be easy. So, paano naman yung sa bridge? Ganon din po siya, G sharp, F sharp, E. So, guys, chorus naman tayo. Yung chorus po, last part chorus na po to. So, paano ba yun? Yung I'll take one step away from myself. Pasensya na. So, paano yung chords? Ganoon din po siya katulad ng chorus. So, 4 na beses niyo lang po siya ulitin. Pero sa pinaka-last, lalagyan niyo lang po siya na big pang patapos na siya. Yung U. Yung my one and only you. Ayan. So, yun na po yung pinakabuang chords niya. So, maraming salamat ulit guys. Don't forget to subscribe and hit the notification bells. Eh, makita-kita po tayo ulit sa susunod na video. By the way guys, bali gagawa rin po ako ng your song chords na meron namang CAPO. So, pinutin niyo lang yung link diyan sa taas. Okay, nasa description box. Meron po diyan. Maraming salamat. Thank you so much.